Ngayong nasa huling buwan na tayo ng taon at nalalapit na ang Pasko, kabi-kabila na ang mga shopping bazaar na makikita natin sa buong Pilipinas. Bukod sa pamimili ng mga pangregalo ay isa din sa mga pinupuntahan ng mga mamimili ay ang mga food bazaar. Kakaibang cooking showdown ang gagawin natin ngayon mga food explorers dahil ang hamon natin sa ating mga bisita ay mag-isip ng isang putahe na hindi lang masarap kundi pwedeng maging pangnegosyo ngayong Pasko. At kumasa sa ating hamon, ang mga resident food explorers natin na sina Shuvee Etrata at Cheska Fausto. This time, we have a cooking showdown. Ha? Kasi lagi, it's either ako'y magluluto, papakain ko sa inyo. Cheska pupunta sa restaurant, ikaw yung pagsisilbihan this time. Ako naman yung hari, ha? Okay. Yes, ma'am. It's the other way around. Meron kami sa industriya na tinatawag na market basket. Lalong-lalo na pag nasa culinary school ka, is basically, it's a situation na lalabas yung galing nung nagluluto. Meron ba doon? Meron ba tayong ganito? Parang, Or yung dunong. pag-pray na lang na. Or pag-pray, pwede tayong mag-research online. Ay, pwede pa. Pwede. Yan. So what we have here sa ating likod is our set of ingredients. Okay. Yan. So basically, ang challenge natin para sa inyo is for you guys to come up with your best dish. Okay. Given kung ano man yung options natin. At saka mas maganda kung pwede rin nating gawing negosyo kasi ganun siya kasarap. Oh, okay. Pwede ba yun? Pwede. Sige, laban! Seryoso, no? Seryoso. Oo. May naisip na ba kayong concept? Meron dish? na. Oy, aba. Game. Kanina pa pala yung nag-iisip Oo. eh, no? Nung una, yung sabi pa lang niya na we will create a dish, wala pa. Parang gusto ko pa nga yung shrimp eh, di ba? Kasi mahilig ako sa seafood. Pero nung nabanggit niya yung word na negosyo, dun ko naisip agad, okay, any type of sandwich, anong klase yung mas practical at mas low cost? Naisip ko agad yung chicken. Mahilig din ako sa chicken. So, parang sabi ko, okay, chicken sandwich. I wanted to go with mas easy na recipe since limited yung time. So, inisip ko kagad pork. Pork agad nasa isip ko para gisahin ko lang yon tapos lagyan ng anything, okay na siya. So, kaya naisip ko yung ginisang pichay. Isa na natin. Bisa na! Go! Pwede na kayo mamili Okay, ng gusto ninyo. Cheska, ano mga napili mong mga ingredients? For today, I decided since about negosyo siya and I feel like chicken sandwich is isa sa mga talagang sobrang on the go and then parang madali lang rin gawin and low cost, Yes. if I may say so. You just need a bun, ganon, and other ingredients. And syempre yung main natin, which is chicken, kung kahit saan, pwede mo siyang hanapin Yep, actually. totoo. And masarap. Ako Ma'am naman, Shuvee. gusto ko pag may sandwich, gusto ko palaging may egg. So, I'm gonna cook omelette and then Okay. on the side, gusto ko siya lagyan ng ginisang baboy. Alright. Wow! Oo. Sandwich na may ginisang baboy on the diba? side. Kakaiba yun. Yeah. Go! Basta, Go lang, girl! ang importante lang naman dyan, so, for the bragging rights, are you guys Okay. ready? Ready! Ready! Chef! Go! Okay. Agad. Ba, marunong din Ay, pero magdiwa. ako, nakabahan na ako. Kasi parang masasarap talaga yun sa kanya, guys. With Shuvee, ang saya lang kasi parehas kami ng, kumbaga almost the same kami ng idea and it's nice to see na both of our personalities through the dish nag-shine through. Parang Nashville chicken. Kaya naman Oo pala nga eh. marunong. Nadali ka doon. Kaya nga eh. Shuvee. Kaya. Galing talaga. Siguro you can fry muna yung chicken mo, if you want. Yeah. Hintayin lang natin siya maluto, mag-golden brown. Opo. Do you want it higher? Baka kasi masunog. Chef JR, alam ko kung paano makapili ng magandang kind of potato. Okay. Dahil sa'yo, kasi pinapanood kita talaga sa farm to table. May nagtanong kasi sa'yo and then
You said, as long as hindi siya malambot and wala siyang green something. Walang green. Yeah, I got Tsaka it from yung you. mga spots na yun. Yeah. Although, pwede naman tanggalin yan eh. Yeah. I think yung circle kasi yung pan chef mo. Hindi natin na-heat ng maayos yung pan before putting the oil. Let's go, Shuvee! Dapat daw ang nagpapasarap sa pagkain ay pagmamahal. I love you! I love you! Ganon? I love you so much! Ganon. At matapos ang mahigit kumulang isang oras, handa na sila Shuvee at Cheska na ipatikim ang kani-kanilang bersyon ng isang putaheng maaari ding maging negosyo ngayong buwan na ito. Excited na ako matikman ang mga nilutong putahe ng ating mga bisita. 3, 2, 1, reveal! Sandwich! Chef, Ano nangyari? Ba't naging sandwich battle tayo? wala eh. Negosyo tayo. My sandwich is better. Wow! My sandwich is the best chicken sandwich in the world. My sandwich has ginisang pichay and omelette. My sandwich has mojos on the side and a ketchup and all the gulay. My sandwich is made with love. My sandwich, it's made of love you so much. Food Explorers! Heto na ang best chicken burger in town ni Cheska. At ang salcedo sandwich with omelette and ginisang gulay ni Shuvee. First time si Chef hindi nagsalita. Hindi nagsalita si Chef. Papat na lang. What I like about yung sandwich ni Shuvee is yung flavor. Actually, kapag pumikit ka, tapos kinain mo siya, you would never expect na ginisang petsa yung palaman niya. Right? It has this very good balance, yung feeling niya of crunch, savory, tapos yung fresh pop of flavor nung hindi mo akalain nga sa una na petsa eh. Yeah. Yeah. The only downside for me is yung bread. Bread. It was so soggy. And then yung kay Cheska naman, for me, it has a perfect crunch, perfect texture. Parang feeling ko, ilang daang beses mo nang ginawa yung chicken sandwich na to. It has that feel na you knew what you were doing for this challenge. On a very slight edge. Ibibigay ko yun kay Cheska. Hindi, very slight. Shuvee! Gusto ko naman hindi ako tawagin. Hindi naman ako tinawag. Tinawag ka namin. Layo na. Layo na. Akala mo may Nag-celebrate cash prize muna, eh, no? oo. Nung sinabi niya na I won, I was like, yes! Parang dream come true. Like parang bucket. Parang na-heal yung childhood dream ko. Parang gano'n. So yun, happy lang.